Metro Manila! Handa na ba kayo? Transform! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Oo. Damang-dama ko na nagre-reklamo ka dahil sa temperatura dito sa ating bansa. Hello, practice na po ito. Papuntang hell. Wow! Para pagpunta mo doon, basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. De, charot lang with harot. Hoy, pero kabisyo, ang ganitong mga klaseng temperatura, dapat ay binabantayan at dapat pinoproteksyonan natin ang ating mga sarili sa ganitong klaseng temperatura. Bakit? Sa sobrang init ng panahon, marami tayong pwedeng makuhang sakit dito. For example, una, sakit sa balat. Pwede kang magkaroon ng skin cancer kapag sobrang init ng panahon. Kaya huwag kang magbibilad sa araw. Baka ikaw ay matusta. Pati bank account mo, pag nagkasakit ka, matusta. Masunog lahat ng pera pinaginapan mo. Charot with harot. Pangalawa, pwede kang magkaroon ng, malupit anghit. Ang tindi kapag meron kang anghit, lahat ng tao lalayo sa iyo, daig mo pa ang merong bulutong. Charot with harot. At syempre, eto rin daw yung pwede mong makuha kapag sobrang init. Alam mo kung ano yon? Tingnan mo yung katabi mo ngayon. As in, titigan mong maigi. Yan ba ay tao? O mukhang tao? Or mukhang pigsa na tinubuan ng tao? Ganun. Ang harsh naman ng DJ na to. Hindi, nagsasabi lang ng totoo. Charot! Darot! Dapat kidding aside, kabisyo, yes, pigsa. At alam mo ba, kabisyo, ito nga i-share ko lang napabalita just recently na dito daw po sa National Capital Region ay umabot na daw sa 600 katao sa Deprived of Liberty or PDL sa mga bilangguan ang nagkaroon po ng pigsa. Yes, nang dahil sa temperatura. Ngayon, iniisip ko tuloy, nakakahawa ba yung pigsa? Pwede bang mahawa ang isang tao sa pigsa? Depende kapag may ginawa kayo. Wow! Ano yung ginawa mo? Charot with darot. So eto na, talakayin natin ang very light. No, ano ba ang sanhi ng pigsa? So eto po yun Ang pigsa ay nabubuo dahil sa bakteryang Staphylococcus aureus na nakapasok sa hair follicles ng balat. Very scientific yung explanation na yun So medyo ibibasic natin yung explanation. Ganito yan. Ang maliliit na mga sugat sa balat mo ay nagiging daanan ng bakteryang nabanggit ko kanina kaya nagkakaroon ng impeksyon. Ito ay ang dahilan kung bakit namamaga ang pigsa at napupuno ng nana. Ayan. So ang mamasamasang bahagi ng katawan mo ay siyang pangunahing target ng impeksyong ito, lalo na ang mga sumusunod. So pwede kang magkapigsa sa ilong na akala mo pimple lang ng una pero pigsa pala talaga. Pangalawa, bibig. Pangatlo, balakang. At ang pinaka-iniingat-ingatan mo na mabahiran ng kung anuman, kilikili mo. So dito po sa mga parteng ito, madalas nagkakaroon ng pigsa. Kaya nga yung iba, hindi may angat yung yung arm. Kasi may pigsa. Bukod sa may anghit. Double combo! Oh my gosh! Pero eto kabisyo, kung sakali mang may pigsa ka ngayon at hindi mo maamin sa sarili mo na meron kang pigsa, ganito. Eto yung kailangan mong gawin. Okay? Mabisang gamot sa pigsa ay ang paggamit ng bimpo na ibinabad sa mainit na tubig. Tutulong daw ito sa pigsa mo na matunaw ang mga naninigas na nana.
at magpapadala po yun ng sapat na oxygen at nutrients sa white blood cells sa lugar ng impeksyon. Tapos eto pa kabisyo, another tip, huwag mong susubukang pisain o operahin ang pigsa kung ito ay maliit at matigas pa. Karamihan daw po kasi sa mga pigsa ay kusa na lang na mapipisa sa tulong ng mainit na bote or bimpo. Ayan. At para naman po sa mga malalaking pigsa, katulad nung meron ka. Yikes! Mas mainam kung kukonsulta raw po sa doktor. Kadalasan kasi, ang malalaking pigsa ay naglalaman ng maraming maliliit na pigsa sa loob na kailangang operahan para mailabas ang nana. So, pwede rin daw pong magbigay ang doktor ng antibiotic para magamot ang impeksyon, pero hindi lamang antibiotic ang kailangan para magamot ang pigsa. Pero meron pang sinasabi yung iba yung mga home remedies, yung bawang at sibuyas, ganyan, halamang gamot para sa pigsa, alugbati, amarilyo, gumamela, langka, sambong, ang dami pang iba. Pero alam mo, pinakamagandang solusyon para sa pigsa, alam mo ko ano? Init daw eh. Oo. So alam natin mainit ang panahon, pero pwede rin yung painitin ng partner mo. Bakit may ganun? Siya na lang ang pumuksa sa iyong pigsa at panigurado merong mabubuong isa bata. Charot! Ay, darat! Anyway, kabisyo, ingat-ingat po tayo for today's radyo and video and every single day of your life dahil mahirap na pong magkasakit sa panahon ngayon. Kailangan natin ang ating katawan para tayo po ay makakilos, makapaghanap buhay, makakilos sa pang-araw-araw nating buhay. At iba ang pakiramdam kapag tayo po ay healthy. Kasi marami pa tayong magagawa sa buhay natin. Pwede pa tayong lumigaya, lalong-lalo na kapiling pa kita. Charot with harot, ang lande-lande. Kala mo naman may de. Charot with harot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong Friday na Itechua. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only, your Basa Princess DJ Rakitera. And today, Friday, of course, araw mo. Diba pag pigsa lang yung pinag-uusapan natin pero ibang P yung naiisip mo every Friday. Ano ba tong pinato? Depende sa'yo. Kung gusto mo ng matambok, napisngi! Yung kasi yung sinasabi ko, P. Matambok na pisngi. So eto na, para sa Mael na katulad mo, bibigay ko na po ang patikam ng SPG as in Super Pattern Secret File. Pag halik ko, parang gusto kong sumuka sa angking nitong amoy. Ay, nung humalik ka, imbis na masarapan ka, parang naduwal-duwal ka pa. Nangyari na ba sa'yo yan, kabisyo? Actually, nangyayari sa atin yan kapag nakakakain tayo ng mga pagkaing alien sa atin, kumbaga bago sa ating panlasa. Lalong-lalo na yung unang umiiral sa ating mga senses ay ang pang-amoy. Ako mahirap ako sa ganun na. I mean, mahina ako sa ganun. Kapag medyo ibang klase siya sa pang-amoy ko, naduduwal ako, nasusuka ako. Tapos minsan din, kapag ayoko yung tao, parang naduduwal ako. Charot, with the rot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Pattern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala.
Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!